Ano, may isang bye-bye. Next time, Pati na, joke lang. Ready na kami sa Fast and the Furious. Kasi makatakot kami, akala ko dito kita lang tanggap yan. Jen, ay amo to na bukid. Ang gintrekta, oh my God, grabe. Mahusay, mahusay. May YouTube channel kami. Ay, ga-up vlog ka? Oh, really? Mamaway mo lang kung ano-ano Sige lang. lang, pero ano, nasubscribe ko. Ano ang YouTube mo? Ano nga naman? Lipat ko? O sige, sa messenger lang. Ma-vlog Hindi ba mag-friends naman kita? Ari brother, naluno do pa. Ako lang naman nila natin. Pati balan ko ng Facebook nila, di ka check. Ikaw mag-check mo na. Nasa mo Ang ka-ice cream, pero sa may alam. Madali.